What's up sa inyo mga peeps? Nandito na rin sa panibago natin video ko. Saan papakita ko sa inyo itong produkto na ito from Shopee. So ito guys ay isang smart life na smart plug. Ito lang pala yung smart plug. Wow, galing nyo. Laki-laki ng packaging. Ito lang pala yung laman. So makikita nyo guys kung ano ang nasa loob ng package na ito at saka ano ang features na ma-add nito sa Google Home. So without further ado, let's get started mga madlang people. Yung resibo at saka yung device. So ito guys ay compatible with Tuya Smart, compatible din siya with Smart Life, Google Home, Amazon Alexa, and Google Assistant. So smart plug siya na Wi-Fi powered and powered by Tuya siya na app. So ito guys ay ang U-Link na smart plug. So papakita ko sa inyo paano ito i-connect sa inyong cellphone. So pag-connect ito sa cellphone nyo para maging smart yung mga devices nyo. Example, yung computer o yung electric fan para maging smart sila. So papakita ko sa inyo kung ano naman ito. So bubuksan natin to. So we're greeted by the manual first. Ito yung user manual which is kind of makapal naman na konti. Hindi pala makapal, maliit lang pala siya. So papakita niya kung paano yung i-gagawin yung setup process. Tapos yun lang. At itong produkto na ito which is yung smart plug. Ito yung smart plug nito, yung brand pa lang niya ay U-Link. So ito guys ay for first, muna parang glossy yung yung harapan niya. At meron siyang hard plastic sa gilid which is matibay naman, panabaksak nito, buhay pa naman. So meron siyang power button dito at saka yung para makonect siya sa wifi nyo. So sasabihin ko sa inyo guys na meron na akong dalawang ganito at gustong gusto ko talaga yung produkto na ito dahil nakakatulong to sa mga katamaran sa buhay at nakakatulong to sa Google Home Assistant natin. So, kukonek na rin sa plug natin at papakita ko sa inyo kung paano to gamitin. At i-connect pala. So, nakakuha na ako ng adapter. Ito guys yung adapter ko. At makikita nyo guys na pag sinaksak nyo lang siya, may gatong kakapal siya. Actually, mga gatong kakapal siya parang kasing haba ng ng pointing finger ko yung haba. Which is, pwede naman sa mga maliliit na lugar kasi pag yun ang hanap nyo. So, plug natin siya sa sa plug natin. So, pa-plug natin siya sa plug sa outlet natin. So, ito guys ay pag plug mo, iilaw siya. So, paano siya ma-on? Una muna, go and open the Smart Life app. So, ito guys, ito yung ginagamit ko guys para dito which is yung Smart Life app. So papakita ko sa inyo, buksan natin yung Smart Life app. Tapos press mo yung plus. Tapos press Wi-Fi socket. Kailangan pala guys na 2.4 GHz yung Wi-Fi nyo, hindi 5 GHz para mag-connect siya sa Wi-Fi ninyo. So next of all ay connect natin. So, power on the device after it has been powered on for 10 seconds. So, power on natin. So, ayan, nag-red siya. Tapos next. Tapos press and hold the reset button for 5 seconds. 1, 2, 3, 4. May hindi kayo ng prank click na yon. Tapos mag-blink na siya, diba? Ay, nag-blink na siya guys. Tapos may kita nyo naman, next. Blinking lapid na siya. Ay, meron siya nakitang smart plug, Wi-Fi plug. Connect na natin sa Wi-Fi plug natin. Tapos tingnan natin kung gagana ba to o hindi. So, testing ko to guys sa charging ng relo ko, which is yung Apple Watch ko na nireview din dati. So, ipa-plug ko dito. Ayun guys, nag-setup na pala siya.
Nakita nyo guys, nag-blink-blink siya, tapos magtitigil siya mag-blink, tapos mag-blink siya ulit. Ganun lang yun siya guys, para mag-connect siya sa wifi ninyo. Kasi yun, naka-connected na siya. Tapos pwede nyo siya i-rename din. Which is ako, papangalan ko sa kanya ay charger. Wait lang, ano na lang. Apple... Wait lang, may pag-type ko ganun eh. So, papangalan ko siya Apple Charger, tapos press done. So, yun guys. Pwede mo siya i-power on, power off. So, paano guys? I-connect ko lang guys yung device nyo o yung example, yung charger ko. Saksak natin dito. So, nakikita nyo guys, naka-on yung yung device at pwede nyo na siya i-turn on and off. Ito, example, ito guys. Di ba naka siya, ilaw siya? Open ko to. Off siya. On siya. Off siya, on siya. Pwede din siya i-connect sa Google Home nyo guys, kaya maganda naman itong produkto na ito. At pwede nyo gawing smart appliances, yung mga appliances na hindi na nagamit masyado. So, pwede nyo din guys, i-connect sa Google Home app, which is ako connect ko sa Google Home app. Google Home. Ako guys, i-connect nyo lang yung Smart Life app nyo sa Google Home para maging siya, para ma-connect nyo siya. So ito guys, nakita nyo na yung Apple Charger na nandito ko connect. Add to a room, lalagay ko sa Enzo's room. So yan guys, naka-add na siya sa room ko. Ngayon, patong natin yung cellphone dito. Tapos, and another one. Turn off the Apple Charger. Okay, turning Apple Charger off. Another one. Turn on the Apple Charger. Sure, turning Apple Charger on. So yun guys, nag-charge siya. Wait lang, ayos natin. Kasi hindi pala nakaya sa patong ko. Hindi problema sa charging pad ko. Pero, ayun guys, gumagana yung charger. So yun lang guys, salamat sa 427 peeps natin dyan. And ito guys, ay magandang produkto to para sa appliances nyo at sa mga chargers nyo para maging para maging smart siya. So thank you very much for watching. Peace out. Bye.